Ang Genesis Transport Service Incorporated na kilala rin bilang Genesis Transport o simpleng Genesis ay isang provincial bus company sa Pilipinas na nagpapatakbo ng mga ruta na nagkokonekta sa Metro Manila sa Central Luzon at Northern Luzon. Ang pangalan ng kumpanya ng bus na Genesis ay isang salita sa Biblia na nangangahulugang ang simula. Kalahati ng letrang G sa logo nito ay nagpapakita ng mapa ng Pilipinas na kumakatawan sa sentro ng operasyon ng kumpanya. Sinimula ng Genesis ang operasyon nito noong 1991, nasa 31 taon na ito nagseserbisyo sa ngayon. Na may shuttle bus sa pagitan ng Pascuhan Village at ng mga mall sa Metro Manila. Mula roon, lumaki ito sa pagmamayari ng 3 bus na pinaandar nito kasama ang isang tripulante ng 6 na tao at 2 kasosyo. Noong 2007, ang Genesis Transport ay may kabuoang 300 bus na nagseserbisyo ng mga ruta patungo sa mga pangunahing destinasyon sa Central Luzon, kabilang ang Tarlac, Bataan, Cabanatuan City, Aurora, Baguio. Noong 2009, ang kumpanya ay isa sa mga sponsor ng 5th Philippine Bird Festival sa Bataan. Nagbukas ang Genesis Transport ng bagong subsidiary na kilala bilang Manila Genesis Charters at Tours, Inc. Noong 2006 bilang isang korporasyon sa Pilipinas at nararapat na nakarehistro sa Securities and Exchange Commission. Ang kumpanyang ito ay nag-aalok ng chartered tourist service at shuttle service sa Clark Special Economic Zone sa Pampanga. Noong Agosto taong 2010, sinimulan ng Genesis Transport ang isang bagong serbisyo na tinatawag na Joybus, isang Wi-Fi-equipped, 28-seater executive coach na may comfort room na unang nag-cater ng walang tigil na transportasyon sa Baler, Aurora. Noong Abril taong 2012, pinalawig ng Joybus ang serbisyo nito mula Cubao, Baguio, Avenida Baguio, Naiya Baguio, Pasay Baguio at Balanga Baguio. Noong 2010, inihayag ng Genesis Transport Service Inc. ang partnership nito sa pagitan ng Dagupan Busco, Inc. at Saulog Transit Inc. Ngunit noong unang bahagi ng 2015, ang ruta ng Baguio-Cubao ay nakuha ng Genesis Transport at na-rebranded sa North Genesis. Kinokontrol din nila ang Aurora Bus Lines na tumutugon sa Aurora Province. Ang terminal ng Aurora Bus Lines ay nasa Cabanatuan City. Thank you for watching.